guys, kung makikita nyo po yung aking mga connection, igina-grind ko po. Ayan, may grind po siya. Kailangan po talaga yung i-grind para make sure na walang tagas sa connection ng ating welding. So ayan guys, lahat po yan na connection meron siyang grind sa dulo. Yung para pag pumatong yung welding, maganda na po pagpatong niya. Ayan guys. Lahat po yan guys, may grind connection. Diba? So ayan guys, makikita nyo po. Meron po lahat yan. Ayan.
So ayan guys, ito na po ang ating finished product. Muli po maraming salamat po sa mga nanood ng aking video at maraming salamat din po sa mga kaibigan natin dito sa YT. At sana suportahan niyo pa po ang aking mga video. At kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and don't forget to click the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga video. Guys, Bards Vlog at Mindoreño TV po ang aking YouTube channel. Muli po maraming salamat. Bye bye.